to ni bro? Oh, ganun. Sige, go. Ikaw ko, pwede. Daniel day. Biraha lang. Kanina. Bye. Kung ako na may account na tani dong? Sige, go lang. Cheers! Ano ba? Okay na? So good. Namin idong. Doon ka na ito. Ngayon kita yung kaon. Hangon ko na kita. Uy, gossip girl, naginin ako ng face, ha? Oo. Mas kuha ng tuna. Masami. Kalawin ko dong. Biraha bro. Good luck, magsakit ka siya ba? Nangako naman dahil. Hindi. Job. Good job, guys.